Magandang gabi, narito na ang pinakahuling update sa bagyong si Bising. Patuloy na lumalakas ang bagyong Bising habang ito ay nasa Philippine Sea. Kaninang alas 10 ng gabi huling namataan ng hensya ang bagyong Bising 395 kilometers silangan ng Borongan, Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin umaabot ng 215 kilometers per hour malapit sa mata nito at pagbugsong 265 kilometers per hour. Ito'y patuloy na kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Hindi inaalis ng pag-asa ang posibilidad na maging super typhoon ang bagyong Bising sa mga susunod na oras dahil ito ay nasa Philippine Sea pa rin at patuloy yung favorable conditions na natatamasan ng bagyo dahilan ng kanyang intensification. Samantala, kung magkataon mang lumakas pa ang bagyong Bising, posibleng ito na ang pangatlong pagkakataon na gagamitin ng pag-asa ang super typhoon category mula nung idagdag nila ang nasabing kategorya noong 2015. Samantala, sa forecast track naman ng pag-asa, nananatili pa rin dito sa Philippine Sea ang center line na tinatawag natin at posible nga yung recurve scenario pa rin by Wednesday evening. At kung mapapansin natin, yung area of uncertainty natin ay dumadaplis na lamang dito sa may Cagayan at Isabela. Pero wag sanang makampante ang ating mga kababayan na kahit sabihin nating hindi tatama yung mata ng bagyong si Bising, yung outer rain bands naman, yung makakaapekto sa malaking bahagi ng eastern portions ng Northern Luzon. Maging itong Bicol region at dyan sa Eastern Visayas. Dahil nga may kalawakan yung diametro ng bagyo. Samantala, kung yung center line natin or yung itong posisyon na to ay mag-track pa westward, ay mas malalakas na hangin ang mararanasan nga ng ating mga kababayan dito sa eastern portions ng Luzon. Kaya kailangang magbantayan ng ating mga kababayan dyan yung mga susunod na bulletins ng pag-asa dahil pabago-bago pa rin yung mga forecasts. Although, posible na rin na ito na nga yung tatahakin ng bagyong Bising sa mga susunod na oras dahil nagkakasundo na nga yung maraming weather agencies dito sa Northwestern Pacific Basin at tuluyan na nga magre-recurve yan after the 4th day or yan ay araw ng Miyerkules. Pero, gaya nga nung nakita natin sa JTW's prognosis kanina, ay mababa pa rin yung confidence nila dun sa kanilang 4th and 5th day forecast. Kaya babantayan pa rin natin to sa mga susunod na oras dahil posible pa rin magbago yung ating forecast track. Dahil kung makikita nyo, yung cone of error ng pag-asa ay malaki pa rin, lalong-lalo na dito sa may 4th and 5th day dahil nga bumababa yung confidence ng isang forecast position habang tumatagal doon sa initial position natin. Samantala, dito naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2, nakataas na rin dyan sa Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar at Samar. Posibleng makaranas ng 61 hanggang 120 km per hour na hangin at malalakas na mga pag-ulan ang mga nabanggit na lalawigan sa mga susunod na oras. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang nakataas sa eastern portion ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate kasama ang Burias at Ticao Islands, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu kasama ang Bantayan at Camotes Islands, Dinagat Islands, Surigao del Norte kasama ang Siargao at Bucas Grande Islands at Surigao del Sur. Posible namang makaranas ng 31 hanggang 60 kilometers per hour na hangin ang mga nabanggit na lugar at posible din ang mga mahihina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na kung minsan ay may kalakasan. Dito naman sa ECMWF wind map, makikita pa rin natin yung output model nito na lumalapit pa rin dito sa may Catanduanes. Posibleng by Monday, yan yung pinakamalapit na posisyon ng bagyo dito sa may Catanduanes at nagko-coincide na yan, nagkakasundo na yan dito sa may GFS model. At kung mapapansin natin yung pagkakaiba ng dalawang ensemble na yan, makikita natin na yung ECMWF model ay meron pa rin pinapakitang landfall scenario pero dito na lamang yan sa may dulong bahagi ng Cagayan. At yung iba namang yung weather model naman ng GFS ay halos lahat ay dito na sa recurve scenario at hindi na nga tatama sa alinmang bahagi ng ating bansa. Pero nga gaya ng nabanggit ko kanina, na kahit hindi tumama yung mata o yung mismong sentro ng bagyo, yung wind field or yung outer rain bands din ng bagyo ay posible pa rin maranasan dyan sa eastern portion ng Luzon. At mararanasan na yan sa mga susunod na oras dyan sa kababayan natin sa Catanduanes
at sa may Eastern Samar. At base nga dito sa ECMWF rainfall forecast, hanggang sa Martes makikita natin na ngayon pa lang nararanasan na yung mga mahihinang sa katamtamang mga pag-ulan. Hanggang bukas na yan, tuloy-tuloy hanggang Martes, lalong-lalo dito sa ating kababayan, dito sa may Catanduanes at dito sa may malaking bahagi ng Bicol region, maging ito Masbate, itong Northern Samar at dyan sa Eastern at Samar provinces. Posible rin makaranas ng mga pag-ulan dyan sa Leyte at ilang bahagi ng Visayas habang lumalapit ang bagyong Bising dito sa may Catanduanes. Samantala, nakataas naman ang gale warning sa dulong northern seaboards ng Hilagang Luzon dahil diyan sa northeasterly surface wind flow at dahil na rin sa bagyong Bising, meron na rin tayong gale warning dito sa eastern seaboards ng buong bansa, kabilang na yung mga seaboards kung saan nakataas ang tropical cyclone wind signals. Gamitin pa rin ang hashtag BisingPH para sa ibang updates at lalong-lalo na umantabay sa mga updates ng Pag-asa dahil sila pong official weather agencies natin or weather agency natin dito sa Pilipinas. Kami lang po ay taga-relay dito sa Weather Bro at mag-subscribe na nga rin dito sa ating YouTube channel, Weather Bro, at i-follow na rin at i-like ang ating official Facebook page, Weather Bro. Ang susunod nating update ay bukas na po or mamayang alas 12:30 ng tanghali. At yan ang pinakuling update sa bagyong Bising. Maraming salamat. Ako po si Louie Vergara. Maraming salamat. Magandang gabi at mag-ingat tayong lahat.